Then dapat po alam mo na po yung gagawin mo. Tsaka po yung habang nasa classroom ka tsaka pagkatapos po, dapat po may decision making ka na po. Yun lang. Salamat. Stuck ko doon, di makatayo. Hindi pwede. Ako lang tutulong sa iyo at may ginagawa. Okay, sige, diretso. Thank you, Diretso. Balik ka doon sa box. Balik doon. Yeah. Bye-bye, Tia. Ingay? Okay, Ballestera. Pagkagawa po ng kailangan po. Play the puzzle. Oh. Yung gagawa namin. Okay, thanks. Twenty minutes. Willing to wait. Pwede mo ulit. Okay, mukhang wala nang sasali at wala nang sasalita. I will now proceed to presenting my slide for module number 3. Can you see my screen? Not yet. Nakikita ng screen ko? Ha? Nakikita na? Opo, sir. Okay. Now let's proceed with module number 3, the thesis proposal. It's just a synthesis, an introduction to the thesis proposal. Kasi ang bawat bahagi na i-discuss dito sa module 3 ay i-detailed sa module 5, module 6, 7, and 8. Specific for that. Daanan lang natin kung gaano ka-importante ang module number 3, the thesis proposal. So the intended learning outcomes, pakibasa po. The learners are expected to Wait lang, may napas. Game. the learners are expected to predict a research proposal analyze competency and comprehension prior to start learning a research. Okay, thank you. Let's go to the overview. So setting the direction of research is necessary to ensure efficient and effective research outputs. Yan. Ito kasing research proposal ang nagsiset ng direction na pupuntahan natin. Minsan ay masyado kayong maraming iniisip na para hirap-hirap na research. Pero ngayong SEM kasi ay research proposal pa lang ang gagawin. So ibig sabihin, wala pa talagang kanda. Gagawa ka pa lang ng chapter 1, chapter 2, at chapter 3. After nun, edi tapos na, next SEM na ulit. Next SEM mo pa lang talaga siya ilalatag sa, let's say, mag-interview ka sa mga restaurants, edi next SEM mo pa yung gagawin. This SEM, hindi pa. It's just more on planning part. After Nancy Pilot, no more. Then we got in a shark. Yes, no. Okay. Research will definitely be required to prepare activities and strategies instrumental in the achievement of the research productivity. Ito yung panahon ng pagpaplano. Thus, a common tool is used by the research experts in the conduct of research. It is in this context that thesis proposals, sa iba ay research proposals,
are recommended before the usual process of research commences. Unless otherwise, nasa PhD level kayo, sa bawat subject nagre-require ng research, hindi nyo kailangan dumaan sa research proposal. Pero pag undergrad level, it is a must that you undergo the research proposal before you proceed with the conduct of the research. Research skills are but indispensable in the preparation of any research plan. So in this portion of the research procedure, dito din i-develop ang skills ninyo, which are indispensable sa pagkakandak ng research in the later semester. So developing these skills would include critical and creative thinking, which are necessary in crafting a comprehensive research plan or proposal. So moreover, researchers gain benefits in the process sa pag-prepare ng research proposal since na didetalye ng research proposal kung ano ang step-by-step procedure na pagdadaanan ng isang researcher regarding sa kanyang research. It will help researchers achieve expected research objectives. So let's go to engage phase. Welcome to the research proposal. This part introduces to you the would-be experts in research the concepts of thesis proposal. As a whole, it entails a substantial discussion of the various parts of the concomitant processes involved in the preparation of the research proposal. So lahat ng laman ng research proposal na isasubmit ninyo sa end ng semester at ihaharap sa panel of examiners ay magkakaugnay at magkakaulam. No? It should be substantially done. It should be comprehensively done. No? Alamin natin ang bawat bahagi nito. Nag-group ko na ang FSM. So, Module 1, Module 2, Module 3, Module 4, kayo po ay magka-individual. Pagdating sa Module 5, magko-combine na po by group. Okay? Isa na lang ang output ng hihingin ko sa bawat group. So, you need to just work hand in hand with your partner. So, dahil kayo ay uneven ang bilang, merong dalawahan at merong isang grupo na tatlo. Okay. So what is a research proposal? A research proposal is a detailed plan, isang detalyadong plano or blueprint used by the researchers as a guide sa pagkandak ng research. Ito ay naglalaman ng mga proseso ng mga intensive conceptualization which necessitates time. Minsan, yung pag-conceptualize pa lang ng problema ninyo, kailangan nyo na mag-brainstorm ng kapartner mo kasama ang iyong pwedeng ako or as research professor. Or wala pa kasi kayong advisor kasi ang advisor ay after pa ng title defense. No? So, a lot of effort and expertise to accomplish. Kailangan minsan mag-interview ng mga experts sa field para makita ninyo na, oo nga, no, nagko-confirm yung expert na may problema ng ganito. So, we need to venture in those things. You really need to allot time when it comes to research. It assures researchers a systematic and logical approach to the conduct of their investigation. It can also mean as working proposal. So pag sinabi natin working proposal, nagbabago yan hanggang hindi nagpa-final defense. Minsan na nakapag-final defense ka na, pero nababago pa rin ang content ng paper. Ang bawat academic institution, katulad ng SLSU, ay merong unique research culture. So magkakaiba tayo ng research culture. Ang SLSU, sa ating four core functions, we have, diba, instruction, research, extension, and production. Ang isa sa pinaka hindi masyadong nagpe-perform na area sa atin ay good morning, ay ang research. So, hindi masyadong intensive ang research sa loob ng institution. Yan ang gustong solusyonan ng ating bagong Pangulo, ang ating bagong University President. Because its academic institution has its own research culture. Yung ibang mga institution, halimbawa si faculty, katulad ko, ay nag-research. Pinopondohan yan. It's the same with us. May pinopondohan tayong mga institutional research, institutional extension. Gumagamit ng pondo ng university. Tapos, pinipresent yan sa iba't ibang mga fora, dinadala sa iba't ibang mga publication, which is well and good. Sa iba, may incentive pa. Let's say, nakapag-conduct na research si teacher, nakapag-present, binibigyan halimbawa ng 50,000 para ma-encourage ang faculty na mag-research. Because we need to perform on research. Tapos, yung research ninyo na gagawin, pagdating sa dulo, dumidiretso yan sa research journal ng campus. Meron tayong tinatawag na research journal na merong ISSN recognition. Ibig sabihin, copyrighted siya. Yun ay, ang title niya ay IEKID
So, sorry. Ang ITLA for faculty, ang sa inyo pala ay confetti. It's a research journal na naglalaman ng mga research output ng ating mga undergrad students. Katulad ninyo. Okay. Meanwhile, some follow peculiar formats. Yan, that's true. Bawat school, magkakaiba ng format. Iba ang format ng SLSU, iba ang format ng ibang school. Minsan marikit, peculiar formats. Minsan bakit ganun? Dapat ito wala dito. Bakit nandito? Yeah, something like that. But we need to follow our university format. So, meanwhile, teacher education institutions in the country may have their exclusive features of research proposals, but generally, merong tatlong major requirement. Ang tatlong major requirement na yan or components ng research proposal, una, may tatlo tayong chapter sa research proposal. Ang buong research ay may 5 chapter. So we have chapters 1, Introduction, chapter 2, Related Literature, chapter 3, Methodology, chapter 4, Results and Discussion, chapter 5, Conclusions and Recommendations. Summary, conclusions, and recommendations. That's chapter 5. For research proposal, ang kailangan yung ma-present ay chapter 1, chapter 2, and chapter 3. Ito yung 3 basic major requirements. The introduction of the problem, the theoretical framework. Ang theoretical framework ay ginagamit ng ibang mga schools, pero sa atin, ang tawag natin sa chapter 2 na theoretical framework sa iba ay related literature or review of literature. And yung chapter 3, the research methodology. Sa atin, ang tawag lang siya ay methodology. Walang nakaslagay na research. So these are the various parts of research proposal according to the SLSU format. So the vital anatomy of a research proposal is shown below. So yung format, i-introduce ko rin naman sa inyo kung gaano kalayo ang spacing mula sa kanan, ang spacing sa kaliwa, mula sa taas, mula sa ilalim, ano ang font na ginagamit, anong uri ng paragraph, paano may enter ba sa pagitan, so on and so forth. Pag nagre-research proposal, then sinasama natin ang appendices, not appendices, the preliminaries. Ang preliminaries is of course the title page, yung curriculum vitae ng mga estudyante o ng researchers, kung saan kayo nag-aral ng elementary, high school, college, anong contact numbers, saan nakatira, pati yung picture po ninyo. Kaya paka-prepare din po ng picture na yung passport size picture. Yan, inilalagay siya doon. Tapos yung certificate of originality, kasama yan sa preliminaries. Yung table of contents. May kasamang abstract, pero ang abstract ay i-discuss sa research 2. Hindi siya kasama dito. Kasi you cannot create an abstract without the findings sa dulo kung wala ang chapter 4 and chapter 5. So this part, let's go to chapter 1, Introduction. Ano ang laman ng introduction? This part discusses on how the problem is perceived. Ito ay binibigyan ng diin ang importansya ng problema. So we give emphasis kung gaano kabigat ang problema. It details the background of the study by mentioning the salient evidences of the problem. Na ayon sa ganitong pag-aaral, ito po ang problema. Kaya po ganito ang aming naging solusyon. And probably shares the rationale of the study. Pag sinabing nating rationale ng study, yung reason behind, bakit mo ginagawa ang research nito? Yan ay nasa chapter 1, Introduction. After yung masulat ng introduction, ang kasunod natin ay yung background of the study. Then after that is the objectives of the study or the statement of the problem. Depende sa study kung anong gagamitin mo. Kung ang study mo ay developmental, let's say, gagawa ka ng isang invention, ang gagamitin mo ay objectives of the study. Kung ang iyong research ay creative research, gagawa ka ng teaching materials or handbook for students, ang ginagamit natin dyan ay objective of the study. Pagka ang iyong ikakandak ay katulad ng mga nasa field ninyo, more on the management side, more on the pedagogical side, kung hindi ka naman magde-develop ng something at mag-observe ka ng correlation ng isang bagay sa isang bagay, ang ginagamit natin ay statement of the problem. Okay? Anong kaibahan ng dalawa? Ang objectives of the study, bukod sa gamit, pag in-state mo yan pag dinetail mo na into statements, siya ay declarative form. Let's say, objectives of the study.
The objective of the study is to develop and design and develop a prototype device, blah, blah, blah. Pag sinabi mong statement of the problem, it is expressed in question form. Bawa, what is the correlation of the behavior of the students to their academic performance? Yan, that's the difference. Nagigets po? Yes po. Okay, ulitin ko ha. Objectives of the study, developmental, may gagawin ka. Pagka ini-state into declarative form. Or objective type, yung parang learning outcome. Pag statement of the problem, ginagamit ito kapag pedagogical or descriptive ang research, tapos expressed siya in question form. So this portion capitalizes on the presentation of the general problems and some problems of the study. After mong mapatunayan na may problema, ito na itong objectives of the study, statement of the problem, ang magiging basihan. Ano ba ang gagawin mo sa loob ng iyong research? Kasi dyan tayo magbabase ng chapter 2. Dyan din tayo magbabase ng chapter 3 at chapter 4 at chapter 5. We're looking into the alignment of those things. Lahat dapat naka-align sa objective or statement of the problem. Kung paano mo ini-state ang objectives mo, kung sino ang number 1, pagdating yan dun sa chapter 2, chapter 3, chapter 4, at chapter 5, dapat same. Kung sino si 1, yun din si 1. Kung sino si 2, yun din si 2. Okay. Halimbawa, ang 1 mo ay perception ng estudyante. Pagdating mo dun sa padulo ng part ng research mo, ang first mong i-discuss dapat ay perception ng estudyante. Kung pangalawa yung perception ng teacher, pangalawa din yung perception ng teacher. It goes hand in hand. Pati sa pagpe-present ng table, kung nauna ang perception ng student sa presentation ng table, nauna rin dapat siya. So, dapat laging may alignment. It offers essential questions which are expected to be answered at the end of the research or objectives to be attained. Malinaw, mga kapatid? Yes, sir. Okay, good. After nun is the significance of the study. Again, sa mga bagong pasok, ang mga bawat isang bahagi dinidiscuss po natin ay ide-detalye pagdating na module 6, 7, and 8. Kung nadadamihan kayo sa module ng research, it's okay. Kasi ang ating pong prelim ay may module 1, 2, 3, 4, 5, at 6. Pagdating nyo ng midterm, isang module lang. That's module 7. Pagdating ng finals, isang module lang. It's module 8. Buong duration na yan. Okay? So, kasi kailangan natin itong mga pre-hand na itong information bago tayo mag-create ng title. Pag nakasimula na tayo sa title, mas okay nang mag-proceed dun sa chapter 2 at chapter 3. Then, kunti lang module. So after you state the problem, there goes significance of the study. Dito naman, pag sinabing significance, hindi kahalagahan. It presents the manifesto to which the study is significant. Bakit mo kinakanda? Kanino siya mahalaga? It pertains to the general contributions of the study to the specific field of study. Bagaman i-detailed natin to sa module 6, sa module 6, ang significance of the study, pag nagpe-present po tayo, mag-start po tayo sa macro perspective. Ibig sabihin, paano siya nakakatulong o gaano siya ka-significant sa community or sa academe, papunta sa, let's say, the restaurant or the industry, paliit sa researcher, paano siya nakakatulong sa researcher, o paano siya nakakatulong sa isang restaurant owner, paliit sa paano siya makakatulong sa future researcher. So we start from big going into small. Okay? Next is the scope and limitations. Ang scope and limitations, usually, ang ginagawa kong attack ay 2 paragraph. Yung unang paragraph will detail the scope. Ibig sabihin, ano lang ang iyong aaralin. Ano lang yung nasasakupan ng inaaral mo sa research na ito. Then the second paragraph is the limitations. Ano yung hindi aabutin? No? Ano yung hindi aabutin ng iyong research? Let's say, for example, gumawa ka ng device na pangsukat ng water quality ng tubig. Okay. So, sasabihin mo sa scope na yung water quality na sinusukat mo ay nababase lamang sa 2. Let's say, turbidity at saka pH level. So, that's it.
That's your only scope. Pagdating mo sa limitations, you will tell to the limitations that your study is limited to the measurement of turbidity and pH level alone. It does not cover other considerations that will measure the quality of water. So, nililimit mo siya. Kailangan maingat tayo sa scope ng limitation kasi minsan sa title, it's very flowering na parang it captures so many things in your study, pero ang totoo, ito lang naman talaga yung sinusukat. So, you limit your study, sasabihin mo kung ito lang po at hindi po kasama po yung iba. Okay? Halimbawa, ang sinukat mo ay Max's Restaurant, so it could be expressed in the scope. And then pagdating mo sa limitation na hindi mo generalize na kung anong lumabas na findings sa Max's Restaurant will be the same with other restaurants. So, you limit it. Hindi mo pwedeng saklawin ang lahat ng bagay. Let's go with the next, the definition of terms. This section facilitates understanding of the study by defining the terms or variables according to their contextual use. Nagdi-define tayo ng terms. Para ka kasing gumagawa ng libro. Parang pag may nabasa ako as normal na tao na hindi ko naiintindihan, I can refer to the definition of terms. Okay. Ito pala yung ibig niyang sabihin. Definition of terms, usually, ang mga words dyan ay kinukuha natin sa una, ano ang title mo. Halimbawa, your study is the correlation of student behavior to their academic performance. So, ang una mong i-define is, ano ang correlation? Ano yung behavior? Kasi, tapos, meron tayong tinatawag na, operational and conceptual definition. Pag conceptual ang definition mo, kinuha mo sa dictionary, inilagay mo doon. But pagdating sa research, we encourage operational definition. Pag sinabing operational definition, paano mo ginamit yung word in the research? Let's say, for example, yung example natin kanina, correlation of student behavior. Kailangan mong i-define si student behavior. Pag tinignan mo sa dictionary, ang student behavior, edi medyo malawak, saklaw, masyadong maraming naaabot. Pero, pag define mo siya operationally, let's say, student behavior only pertains to the observable manner they are showing inside the classroom. So, hindi mag-expect ang mambabasa ng holistic approach pag sinabing behavior. Kasi, on your definition, ang behavior ay ginamit mo lang yung observation mo sa loob ng klase. So, you limit. That's what we call operational definition. O kaya kung gumawa ka ng device at gumamit ka ng solar battery, edi pag conceptual definition, solar battery is a device that store energy from solar panel na galing sa araw. That's conceptual. Pero pag operational and definition, the solar battery is the power source of the system that makes the project work. It's operational. Paano mo siya ginamit into your study? Naiintindihan? Opo. Opo, sir. Okay, sama. Sige. Mag-reflection tayo mamaya after. Okay. Then, itong notes, hindi ito lumalabas sa chapter 1. Pero it is important that you always put notes. Maglalagay kayo ng note in a separate sheet of paper or a separate document kasi kailangan mong isum up lahat ng libro na pinagkuhaan mo. Especially when you're doing the background of the study or the introduction. Naghahanap ka, nagbabasa ka kasi kailangan mong pabigatin na kailangan mong aralin ito, kailangan may ebidensya ka. Isulat ang mga books, isulat ang mga periodicals, ang mga published and unpublished thesis or dissertation in preparation of the chapter. Kasi ikaw din ang sisingilin yan pagdating mo sa references. Pagdating sa dulo, iisa-isahin niya ng panel. O, nasan na si ganito, nasan na si ganyan, bakit hindi mo nasulat sa references? No? So, habang nagsisimula pa lang, lahat ng nire-research po natin, ilagay po natin ang references. Kung hindi pa marunong mag-referencing, i-save ang webpage. Nasi-save naman yan, i-control S lang. Okay? Maintenance chapter 1. Chapter 1, understand? Huh? Yes, sir. Yeah, okay. Yes, sir. Let's go with chapter 2. Chapter 2 is the review of literature. Sa ibang school, theoretical framework ang tawag dyan.
Sa SLSU, Review of Literature. Sa ibang school, ang tawag din niya Review of Related Studies in Literature. So, ano ang laman ng Chapter 2? Ito ang isa sa pinakamakapal na bahagi ng ating thesis at isa sa pinakamahirap gawin. Unang rule, bawal mag-plagiarize. Ibig sabihin, bawal mangopya at i-paste. Kung mangungopya sa internet, dapat nagre-rephrase. Kasi pag dumaan sa plagiarism check, pupulahan lahat yan. Yung exactly kinopya mula sa internet. And ang allowable nating plagiarism level is 10%. So, ibig sabihin, pwede ka naman mangopya. As long as 10% lang. Pero kung lalampas doon ay kailangan mong i-revise, kailangan mong mag-rephrase. Hanggat hindi siya umaabot sa 10% pa baba, ay di ulit ng ulit, rephrase and rephrase. So, ang chapter 2 ay may lamang relevant theories. Halimbawa, patungkol sa pagtuturo, anong relevant theory o anong related theory dun sa study mo. Let's say, halimbawa, ay theory ng pragmatism or theory ng constructivism or behaviorism. Doon nilalagay natin yung mga theory. Ang tawag natin dyan ay yung mga theoretical framework, yung pinagbasihan. Okay lang dyan yung lumang-luma or classical. Kasi theory yan eh. It presents the significant theories that is specifically explain the relationship among given phenomena. Next part, ang minimum number of pages for chapter 2 is 10. But at least we have 20 citations, 20 authors. Next is the related literatures and studies. This portion objectively and logically presents the reviewed literatures and studies related to the study under survey. I will discuss it further pagdating sa tamang panahon. Kung paano kina-craft, paano nagka-copy-paste, paano nag-rephrase, paano gumagamit ng introductory words like moreover, in conclusion, yung mga consequently, yan, yung mga ganyan. Didetalye natin yan sa module 7. Goes with the related literature and studies. Sa dulo po ng chapter 2 ay may conceptual framework. Ang conceptual framework ay tinatawag sa ibang pamantasan na research paradigm. This part of the study illustrates the variables to be studied. Usually ito ay may figure or may drawing. It usually holds the input process output model or the IPO kung na-encounter na nyo na during senior high school. Pwede rin namang dependent and independent variable. Most of the time, kung comprog ka, IPO ang gagamitin mo. Pero kung ikaw ay FSM, ang gagamit mo ay dependent and independent variable. Especially when we are showing relationship or correlation pag explanatory research. Or other framework structures applicable to the study. Depende sa pag-aaral ninyo at sa mga ipopropose na title, makikita natin kung ano ang applicable na na conceptual framework na gagamit. Then, tapos ng chapter 2. Hindi pa ba? Pag-developmental, tapos na ang chapter 2. Pagkatulad nyo na descriptive, may hypothesis of the study. So, dito ipipresent ang ating mga null hypothesis na there is no significant relationship, there is no significant difference between this and between that. So, sa dulo, syempre, huwag kalimutan magawa ulit ng notes. Ilista ang mga books, periodicals, mga thesis na ginamit or dissertation, ang mga website, pati picture, kailangan po may source. Kung nag-download ng picture, kinopy at pinaste, ilalagyan po natin ang source kung saan galing na URL. Okay. Get to chapter 2. Yes, sir. Okay, kung medyo malawak pa ang pagkaintindi o tipong nagigets ko pero konti lang, it's okay. We're just viewing the general concept of research proposal. Kaya lang sabi ko ay i-detail nga natin ito ng mas malalim pagdating sa tama. Ano to? Si Karancho. Nandiyan ka ba, Karancho? Oh, wala doon siya internet. Okay. Next, chapter 3. Si chapter 3 ang nagdedetalye ng ating mga step-by-step procedure na pagdadaanan. So, ang unang laman ng methodology or chapter 3 is the research locale. Ito yung description kung saan mo kinakandak ang study. Oftentimes, meron ditong mga part na confidential, katulad ng pangalan ng school, pangalan ng tao. Kung sa bahay nyo siya ginagawa, hindi mo siya pwedeng i-declare na doon mo siya ginagawa.
kung sa Max's restaurant mo siya gagawin o sa Jollibee, ay kung gusto mong gamitin ang pangalan nila at ilagay sa paper, kailangan mong humingi ng consent na pinapayagan ka nila. Otherwise, kung hindi, because of Data Privacy Act, hindi natin pwedeng gamitin. So, katulad nito, sa halip na ginagamit natin na Lucena City National High School, ang ginagamit nating statement ay a national high school in Quezon Province. So, in that way, napoprotektahan sila. Kasi minsan may mga negative result ang research na mag-describe sa isang entity. Kaya nga tayo nagagawa ng research, di ba? Because we are looking forward for improvement on certain problem. So, ibig sabihin, may nakita kang problema sa isang lugar, sa isang research lugar. So, most of the time, hindi natin siya ini-stipulate sa paper to protect their privacy and confidential things. Okay, especially the students, ha? Hindi mo ilalagay na si Juan ay mahina at mas magaling sa hindi ganun. We refer to them as student 1, student 2, student 3, or teacher 1, teacher 2, teacher 2. Next, ang kasunod ay the respondents. So, sa respondents naman, dinidetalye natin o dinidescribe natin ang population ng study and the sampling technique to be employed. Kung comprog ka, ang respondents mo ay experts. Let's say, 25 experts in the field of computer programming. Pero sa inyo, ang respondents ay medyo madami. Since hindi kayo developmental at kayo ay more on the descriptive part, at least, sige, ganun lang din. Siguro mga 30. Pero kung lahat ng restaurant, tapos kukunin mo yung perception ng mga customer, madami yan. Minsan umaabot ng hundreds. Minsan umaabot ng 322. Ayan. May ginagawa tayong computation dyan. It will be detailed in module number 8. Kung paano kinocompute at paano kumukuha ng sample population. Next, the research design. So, ito yung types of research na inaral natin. Dito mo i-explain kung anong klase ng research ang ginamit. Gumamit ka ba ng explanatory, correlation, applied, pure basic. And dyan mo i-explain that this research utilized the developmental research approach. Developmental research approach is ganyan, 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 ganyan. May reference din yan. So, kailangan mo rin i-take note kung kanino nanggaling ang iyong ina-explain. Next is the research instrument or the survey material. This part of research describes the tools to be used by the researcher. So the tool refers to the questionnaire to be constructed, validated, and administered. Pag comprog ang course ay di naka-fix ang ating research instrument kasi sinusukat natin yung fix na parameter sa kahit na anong gagawin nila. We're measuring cost effectiveness, functionality, originality, and adaptability. Yun yung 4 na major na sinusukat pag developmental. In your case, your research instrument can be downloaded kung merong standardized na research instrument. Kung wala naman, you need to craft your own. Kapag ikaw ang gumawa ng research instrument mo, ipapavalidate mo pa yan sa mga experts. Ang mga experts na magbabalidate, ay di kami, yung mga nasa schools, yung mga panel. Then, administer mo siya. Yun. Dito dinidetalye kung paano ginagawa na yung research instrument na nag-undergo siya ng ganitong proseso, na nag-validate ka, tapos nag-administer ka, tapos nakakuha ka ng data. Next, the data gathering procedure. This part explains yung experimental design in detailed presentation so that other researchers could replicate the procedure for the purpose of validation. Sa data gathering procedure, makikita kung paano ka ba nag-conduct. Humingi ka muna ng permiso kay campus director na pinirmahan ng iyong advisor. Tapos nagpunta ka dun sa restaurant, nagpaalam ka, tapos namigay ka ng questionnaire. After 2 weeks, bumalik ang questionnaire. Kinuha mo yung questionnaire, tapos in-analyze mo yung questionnaire. That's you are going to detail how are you going to gather data. Okay? Next, statistical treatment. Ano nang gagawin mo sa data? In this part, the researcher discusses the steps he had undergone after data collection. This includes the specific statistical treatment that used on the data to help analyze it and draw findings and conclusions. Pag comprog, madali lang statistical treatment kasi ay weighted mean. Pero on your part, I am afraid that your statistical treatment ay kailangan nating bayaran sa isang statistician. So, depende pa rin sa study kung gaano ka komplikado, kung correlation yan o kaya ay differences,
medyo kailangan natin ng tulong ng statistician. Inuulit ko po ha, minsan kahit kaya ng teacher, kung paano siya gawin, kung paano mag-correlate, o kung paano mag-show ng differences, minsan hindi naman pwede kasi hindi naman kami talaga in the profession na statistician. Ang usually naging statistician ay mga BS Math or may master sa mathematics o kaya kahit education major in mathematics. Kaya kung meron kayong kakilala na ganyan ang field, o kaya naman BS Statistics ang course, much better, mas swak yun. Edi, pwede naman nating hinga ng tulong o hinga nyo ng tulong. O kung wala talaga, edi kailangan natin magbayad ng statistics. Okay? Notes, of course, pagdagdag din po ng notes palagi, i-sum up ang mga books, periodicals, published and unpublished thesis na ginagamit sa preparation ng chapter. So, preparing and writing the research proposals requires scientific process. It follows steps and procedures. It follows a well-defined procedure. Each must be executed critically. Each of these procedures will be discussed in full details in the next parts of the workbook. That's the end of the lesson. Question. Question? Wala na po, sir. Wala na? Okay. I am looking forward for Module 2 output next week. Ano? Kasi doon ko makikita yung mga naiisip nyo na title. Ang module na ito ay kailangang isubmit next week. Today is September 17, so ang deadline nito ay September 24. I will be discussing the module. Yung activity. Maiksi lang. 2 page nga lang, wala pa nga. Ang gagawin nyo lang po, una, can you see my screen clearly? Ha? Yes, sir. Okay. Ang gagawin una, you scan. Pagtitingin, ha? Hindi kayo mag-i-scan na literal na i-scan ninyo sa scanner. Magtingin ng research proposal. Tapos you draw insights regarding kumpleto na ba ito o comprehensive pa siya. Una, isulat ang research proposal title. Kung wala kayo sa library, it's okay. Pwede naman online. Then, sinong author? Kung madami. Pakibigay ang general insight kung kumpleto ba siya o kulang. Depende dun sa pinag-aralan natin. Meron ba siyang introduction, may background to study, may objective, may statement of the problem. Dun sa objective and statement of the problem, isa lang ha. Maalin dun sa dalawa. Meron ba siyang significance of the study? Meron ba siyang scope and limitation? Tingnan nyo kung kumpleto. Then, you put suggestion. Kung kailangan dagdagan, i-empower ang scope, dagdagan ng limitation, dapat yung procedure mas detalyado, it's up to you. You put suggestion. Okay? Then, make an acronym showcasing the advantages of preparing research proposal in conducting research by using the word proposal. P stands for, bahala kayo, R-O-P-O-S-A-L, proposal. Then, that's it. Tapos na ang Module 3. And we're aiming for Module 4. Kung tama ang timeline na aking sinusundan, inaasahan ko na by week number 4, that's next week, we will then be ready to face the panel for the title defense. Mas maagap, mas mabuti para makasimula ng maggawa ng Chapter 1. Okay? Question, suggestion, clarification? Meron po? Wala na po, sir. Wala na. Okay. Ha? Nasa Google Classroom na po yan. Ha? Yung module niyo pong pinakita. Ay, oo, kagabi pa nasa Google Classroom na. Sige po, salamat po. Okay, so ngayon, yung natitirang oras ay spend natin sa panel discussion na kanina 2 lang ang nakasagot kasi 2 lang ang estudyante ko kanina. Si Carancho at si Ballester. Panel discussion for assessment. Let's start. Proceed. Just state your last name and say the things that you've understand. In assessment, ha? Okay na tayo dun sa research. No po. Oh, Merle. Yes po, Merle. Mm. Sir, yung kanina po ba sa assessment?
assessment. Yes. Sir, ano po, may iba-iba pong uri ng assessment. And then, ano po, lagi pong i-consider yung sa students and the teachers po. Sa mga pagdating po sa mga materials, po. Tapos po dun sa mga, availability po na pwedeng magamit. Tapos, lagi pong iisipin na kung kung kaya ba ng bata na matutunan yung isang bagay or madali niya po ba yung maiintindihan yun sa pamamagitan lang po ba ng discussion or sample na simpleng activity lang po or quiz lang po. Or mas madali niya po ba maintindihan kapag ang assessment is mga role play or yung mga sa reflection po sa paper. Kasi dun po mas po siya, yung mas nailalabas niya po yung hindi po katulad dun sa mga simpleng quiz lang po na kung ano lang po yung mismong natutunan. Okay, thank you. Sir Callejo po. Callejo. So, ano ba po? Before po tayo magturo, kailangan po na yung po mga decisions to be made. Kailangan po nating i-consider po yung culture background ng mga estudyante, yung kanilang mga interest. Kailangan po nating magplano kung ano po yung ating mga gagawin, yung mga activities and materials. And during teaching po ay kailangan po dapat i-consider po natin kung natututo ba yung estudyante kung hindi man, gagawa po tayo ng decision na kung ano po yung makakapag-improve sa kanila pong learning. And after teaching po, kailangan pong mabigay yung mga results kung na-attain po ba yung objectives o hindi. Tapos kailangan din po i-considera po sa mga parents ng mga estudyante. Okay, thank you, Callejo. Opo. Opo. Casida. Kasi po. Ay, yung kanina po ba, sir, yung diniscuss po? Yung assessment, ha? Ay, sir. Sige po, bago po mag-umpisa ang class, kailangan may sapat pong gamit o yung kailangan po gamitin. For example po sa amin is yung pagluluto. Kailangan po may sapat na mga gamit na yung halimbawa yung pagluluto. Punish in the wheel. Sir, wait lang po. Sige. Wait lang po. Sir. Naparato. Sir, yung sa assessment po, yung before po nang mag-start ng klase, dapat po nandun na yung materials natin, yung kung paano strategy yung ating gagawin. Then during po, i-apply na po natin doon yung ating yung nasa lesson plan, yung objective po natin or learning outcomes na kailangan po nating makuha. Or additional po, pag di naman po yung sa evaluation po is kailangan gumawa tayo ng ibang estratehiya nang sa ganun is para mas matutunan ng mga bata yung ating lesson. Sila, sir. Okay, thank you. Gestero, sir. Ballestero, addition. Nakasagot ka na kanina, didagdag na lang. Okay pa. Okay. Diretso. Ari po. Nasa ka si Ballestero? Pwede naman magdagdag. Kasi Oheria na po. Okay, Oheria. So, yan po, sa characteristics po, yun po, meron pong different, meron po characteristics ng 21st century assessment in people. Integrated, informative, multiple methods, communicate and technically sound, and systemic. So, yun nga po, parang isang city sa very systematic po ang assessment. Meron nga po tayong before teaching, during teaching, and after teaching, and all in all, there may realization lang po, nagkaroon lang po kami ako ng realization na decision making is really a big responsibility and a really big part of being a teacher po, na talagang kailangan ng critical thinking bago ka magpasa ng isang decision. Okay. Yeah. That's good. Thank you. Next.
Setyembre po. Setyembre. Po, sir. Narinig niyo po, sir. Naririnig kita. Po. Ano nga po, sir? Kailangan nga po, meron pong, ano po, mga objectives po muna. Tapos, tsaka po, i-guide po muna yung mga learners para po alam nila kung ano yung mga gagawin. Tapos, kahit isang motivation, tapos yung mag-motivate sa kanya para sa kanila para po malaman nila kung ano yung mga gagawin, yung parang dun pa lang makikita na nila. Tapos yung sa tamang pag-assess po, kailangan po yung sa objectives ay magagawa din po yung ibabase po dun sa assessment po. Kung ano rin po yung mga natutunan tsaka yung pag-evaluate. Ipag-evaluate po yung mga objectives. Okay, thank you, Setyembre. Opo. Look for mommy. Kasido po. Kasido. So, po. So, yung after a teacher po, so kailangan hanapin po natin yung strengths and weaknesses po ng bata. Tapos sasabihin po natin sa mga parents kung ano po nangyayari po sa school, kung ano po nangyayari sa kanilang mga anak po, kung po ba sila ay napasok o hindi po. Tapos pag kailangan magbibigay o magpapakita ng grade sa mga bata tuwing quarter po para malaman nila kung saan po ba sila mababa o po ba sila ay mataas sa ganong subject po. Bilang po, sir. Okay, thank you. Sir. Yes, Revillame. Ako po. So, yun nga, sir. So, bago tayo magturo o pagkatapos nating magturo, kung alam natin na natututo na yung bata o effective ba yung material na ginamit natin, kaya mag-base tayo dun sa kung saan sila mas matututo. At yung ginamit natin, hindi naman or parang hindi naman sila relate dun sa pwede natin baguhin para magiging katulad ng silang gawin para mas naintindihan ng bata. Mas maganda kasi observation din yung teacher at yung student para sa ganun hindi sila nalilito. Saka yung tulad ng pagpapasok ulit sa school, yung summary nga ulit ng lesson nung last meeting, dapat i-recall ulit. Sa ganun para hindi ganun magulo yung para makapagsimula ng panibagong lesson. Okay, very well said. Thank you. Another, please. Sir Caliejo po. Caliejo? Doon po sa assessment in classroom instruction, meron po tayong 4 procedures. Una po ay yung placement assessment. Ito po ay ginagawa to measure the behavior of the student. Example po nito is yung pong halimbawa po pag-arrange po ng estudyante, depende po dun sa place na halimbawa po kung saan sila komportable, kung halimbawa kung maliit, di sa unahan nagpo-pwesto. Second po ay yung pong formative assessment, ginagawa po ito to monitor the learning progress of the students, kung natututo po ba o hindi. And the number 3 is the diagnostic assessment, kung saan po dito ina-identify yung nagiging problema kung bakit po hindi natututo yung isang estudyante. And the next procedure po is the summative assessment. Dito na po nangyayari yung end of course achievement, yung pong pangkalahatan na po na sa katapusan po ng isang grading or semester, ganun. Okay, thank you. Renueva, sir. Renueva? Yung sir, types of educational decisions. And una po is instructional. Yung decision po na ginagawa ng mga teacher kung paano niya magkakaroon ng classroom management bago siya magturo. Tapos yung
yun nga, sa instruction po. Tapos number 2 is grading. Yung nakabase pa rin po sa teachers yung decision ng grading pagkatapos ng isang araw o isang semester o quarter, kung paano niya gigradean yung mga bata sa pamamagitan ng mga assessment. Tapos diagnostic, sir. Kung paano po ma-recognize yung mga strengths and weaknesses ng mga bata at kung ano yung mga dahilan nito. Selection po. Ito naman po yung nakabase ang decision sa mga nakakataas po ng kagaya po ng mga director po sa mga campus. Po sasali sa mga national contest ang mga estudyante. Tapos 5 po is placement. Ito po yung same dun sa diagnostic, kung yung paano po magde-decision yung administration kung saan nilalagay yung mga bata. Tapos guidance and counseling sa yan nga po sa kailangan po authorize yung magde-decision yung mga license na guidance counselor. Tapos program and curriculum naman po is nakabase ang decision sa mga head po, yung mga secretary po ng education sa ating bansa. Tapos administrative policy, yun na sa administration po ng bawat institution. Okay, thank you. Dami. Meron pa? Harry. No, wala na. Sa mga decision. Yung pagdating po sa of course, number 1 and first po ng decision na ginagawa, yung nga pong before starting teaching, syempre kailangan inaalam po muna yung content na nararapat dun sa isang course or program na tuturuan mo. Then after that, meron naman pong before teaching, nandun po yung mga kailangan pagkuha ng mga materials or learning activities at saka learning targets po na gagawin niyo po para sa pagtuturo niyo. Then yung during teaching po, nandun po yung kung paano niyo po i-represent yung nakalap niyo pong learning activities na paano niyo ipapasa ibibigay sa mga estudyante yung learning na nagawa niyo. Then during teaching po, yun po kasama nga po yun sa feedback and sa readiness po readiness po ng student is either sapat na po ba talaga yung ibigay niyo or may kulang pa para mas maging maganda yung yung knowledge na makuha ng mga estudyante. Then the after teaching po, lastly, yun nga po, nandun po yung pagbibigay ng transparency, nandun po yung pagbibigay natin ng grades and pagbibigay po ng evaluation, parang pagkakaroon po ng evaluation kung naging effective po ba yung ginawa mo. Okay, thank you so much. Other addition? Sir. Nabanggit din po dun sa kanina yung ginawa na nga po natin nung nakaraan is yung last sem po is yung pag po ng dito ng learning outcomes po, kung saan is dito po yung characteristic of good learning outcomes na sinasabi po is yung dapat is very specific nga at gumagamit po ng mga verbs na words din. Focus on the learner, which is dapat nakapokus yung ating learning outcomes na sa mga bata. Then, tapos realistic dapat po makaptuhanan. And then, focus on the application, integration for knowledge and skill. Tapos din po, ito rin po yung nagiging pattern ng mga mag-aaral at maging teacher para po sa process ng learning ng estudyante. Thank you. Good observation. Meron pa? Sir, sa Siyempre po. Yes, at siyempre. Okay po. Sir, teaching po, halimbawa po, kapag katapos pong magturo po ng isang teacher, dapat po makikita yung effectiveness po nun. Halimbawa po ay magagawa po ng actual po na gawain. Halimbawa po sa computer, sir. After niyang ituro kung ano yung mga parts, halimbawa po sa hardware, kung paano rin po yun makakalibot.
kailangan po mayroon din pong actual para po makita talaga yung effectiveness po nung nung ginagawa po. Okay, thank you. Dito. Meron pa? Sir, karantsa po. Yes, Matthew. Sa decision making mo sa instructional assessment, dapat pag magkagawa po ng activity po ay dapat po sinisiguro po na nakakapagbigay tayo ng feedback at saka yung dapat po alam po natin yung, na kung ready yung ating student. Okay, thank you. Meron pa ba? Trenueva, sir. Sige, Torinueva. Yung mga factors to be considered in crafting the student learning objectives, sir. Okay. Ang una po, sir, yung mission statement po ng mga university. Kailangan po align yung gagawin na learning objectives dun sa mission ng isang university. Tapos number 2 po is mandated policies ng mga bayan. Kailangan po ay sumusunod dun sa mga patakaran. Kagaya po sa ngayon, bawal pong lumabas. Kailangan po yung mga learning objectives is sumusunod din po sa sa pinapatupad na policy ngayon. Tapos pangatlo po is yung professional. Kailangan po ay accepted ng mga yung sa mga nakakatas po, kagaya sa atin po bansa yan dapat ay approved ng mga director. Tapos yung development goal po ng bansa o bayan, kailangan po ay nakapaloob din dun sa kailangan sumusunod po dun sa goal ng isang bansa. Tapos yung current global trends po, align po dapat sa pagiging globally competitive yung mga matututunan ng estudyante at yung principles po ng 21st century learning. Thank you. I will be showing my screen again. I will show an example of a research. Nakita niyo yung screen ko? Yes, sir. Kita? Yes po. This is a developmental research. So, these are the preliminaries. So, meron tayong title page. Meron tayong curriculum vitae. Wala silang detailed ng estudyante. Bilisan ko lang baka makita niyo yung mga ito. Then, to certificate of originality. Estudyante ang pumipirma dito, ang researcher. Bilang patunay na ang aming ginawa ay sarili naming gawa at hindi kami nangopya ng kahit na sino. Okay. Sa ibang university, ito'y pinapanotary yun. Sa atin, hindi. Pinipirmahan na. And of course, the approval sheet, isa sa pinaka-importanting bahagi. Kapag napirmahan lahat ng dapat po yung mirma sa approval sheet, ay di okay na. Pwede kang mag-print ng madami. So, ito ay may technical advisor at may research advisor. Okay. Then, of course, your dedication, kanino siya inihahabilin. Tatluhan kasi sila, kaya tatlo ito. Then, acknowledgement, sino ang mga gustong pasalamatan. Then, the table of contents. Basta nyo ang laman ng table of contents, of course, sa introduction, chapter 1, we need the background, the objectives, significance, the scope and limitation, and the definition of terms. For the review of literature, edi lahat ng mag-emerge ng mga topics ay sinusulat dito. Nasa dulo ang conceptual framework. For chapter 3, we start with the research locale, respondents, the research design, the research instrument, the data gathering procedure. Then wala kayong project, walang preaching, walang schematic, walang block, walang isometric, walang exploded, walang construction, walang project technical description, wala rin kayong operation and testing procedure. Diretso kayo sa evaluation criteria, then is statistical treatment, pero merong hypothesis after statistical treatment. Okay. Then chapter 4 will be discussed sa mga susunod. Hello, naririnig niya?
Yes po. Sir. Okay. Yes po. Then of course, we have the list of figures. Ano yung mga figure na ilagay sa loob. Then, the list of appendices starts with the letter of request. Tandaan ha, lahat ng letter na masasign ng advisor, masasign ninyo, mapupunta kay campus director, lahat basta ng letter na gagamitin related sa research ay itatago. Kasi sila ay kinoconsolidate pagdating sa dulo. No, wag itatapon. Kung para maiwasan ang pagkawala, ang gawin nyo ay scan nyo na agad. Then the transmittal, yung questionnaire natin, sino ang mag-evaluate, mga results, so on and so forth. Dumadaan tayo sa anti-plagiarism check at sa English Critic Certification para ma-check ng mga English critic kung maganda ang grammar. Nagbabayad po tayo sa English Critic. Ang English Critic po ay 10 pesos per page. Ang pwede lang po mag-English Critic ay yung may master's degree sa English. Kaya naman may doctorate degree sa English. Okay. So, we have the abstract. Then, ito na yan. It's the introduction. Ang introduction usually is 1 page. Kung hindi naman kaya ng 1 page, at least man lang halos mapunon. Tingnan nyo, may mga citation na agad sa umpisa pa lang. Pag nag-citation tayo, gumagamit tayo ng APA format. Ituturo ang APA format sa chapter 2. That's module 7. Then, the background of the study. Ang background of the study ay comprised ng iba't ibang mga paragraph. I-detalye ko rin sa inyo kung ano dapat ang laman ng first paragraph, ng second, ng third. Yun yung may mga citation. Then, objectives of the study, kasi ito developmental, the main purpose ng study, so general objective muna. Then, specifically, or the specific objectives, determine the requirements, design a device, develop the monitoring device, and evaluate. Then we have the significance. Tingnan nyo, sa academe, paano siya nakatulong? Sa future folks, paano? Sa researchers, paano nakakatulong? Sa future researchers at sa estudyante. Then we have the scope. Ito yung scope. Then we have the limitation. Ito yung limitation. Then the definition of terms. Yan. Mag-emerge siya habang inaaral. Kung anong mga definition terms ang i-define. When we have the review of literature. So ito na yung pinakamahabang bahagi. Ang laman nito ay yung mga theoretical framework, related studies, so on and so forth. Ang nasa dulo ng chapter 2 ay conceptual framework. This is the conceptual framework. So ito ay IPO, input, process, output. That's the conceptual framework. Then you need to discuss the framework. Yan, kung anong sinasabi siya. Then chapter 3, we have the research local, ginawa sa Bukal, Pagbilo, Quezon. Pero yung device ay ginawa sa SLSU Lucena. Sino ang respondent? Meron siyang 20 respondents. Sino-sino sila? 3 sa ganito, 14 sa ganyan, 2 sa ganyan. Then the research design, gumamit ang developmental research method. Ang research instrument, i-describe mo. 4-point Likert ang ginamit na scale. Meron siyang 4, highly acceptable, 3, unacceptable, 2, two unacceptable and 1 highly unacceptable. Then we have the data gathering procedure. Mula sa request letter, punta kay advisor, approve ng campus director, nag-collect ng data sa website, journal, hanggang sa matabulate, ma-compute at ma-analyze. Then, wala kayo niyan, diretso sa sa evaluation criteria, kung gagamit nito, at sa statistical treatment. Then, tapos na ang chapters 1 to 2. Ngayon, yun ay developmental. I will be showing you example of a research na descriptive. Correlation. Pero pedagogical ang approach nito. Ito kasi BTT. Wait lang natin. Okay, example. This is a correlation study. In-assess ang skills ng senior high school TVL students ng Tayabas City Division Standalone Senior High School. Susukatin niya ang industry preparedness.
Yan. Gawa ito ni Garcia at Ilagado at ni Noble Franco. So, same content. Dedication, acknowledgement. Abstract. Same pa rin. We have the introduction, 1 page. Background of the study. Yan. Minsan ang background of the study ay mahabang-haba. Pag gusto substantial na masyado. Pwede rin naman kung concise kayo magsulat. Depends on you. So, wala talaga kayong aasahan kundi ang mga sarili niyo sa pagsusulat. Then, objectives. Aha. Yun. May loophole pa dito sa mga panahon na ito. Kasi hindi masyadong first time kasi nag-conduct ng study ng BTT. Dapat ito ay statement of the problem. At dapat ito ay question form. Then the significance, the scope and limitation, the definition of terms, the review of literature. Tingnan natin ang kaibahan niya sa chapter 2. Of course, the conceptual framework. It's either, pwede rin naman gawin ng dependent or independent variable. Depende sa design ng study. Then we have the hypothesis. There's no significant difference between the perception of the students and the industry representatives on the industry preparedness of SHS TVL students. Then we have the local. Then, minsan pag descriptive, we use population and sampling instead of respondents. Tingnan nyo, 100 students ang kanilang ginather at ang kanilang tinanong. Tapos 20 na representative from the industry. Then they use descriptive method, research instrument, gumamit pa rin ng 4-point Likert scale pero hindi siya acceptable, highly acceptable. Ang ginamit nila ay well-prepared, marginally prepared, somewhat prepared, and not prepared. Then the data gathering procedure, pumunta pa sila kay Mayor para papasukin sila doon sa school para makapag-conduct ng survey. Then the statistical treatment, ito yung unang ginamit, pero gumamit din sila ng chi-square, yan, this one, para makita ang significant difference. Then, results. Okay. So, as of now, sana may overview tayo ng kung ano ang mangyayari sa susunod na mga linggo sa inyong buhay sa loob ng research class. Don't worry, magtutulungan naman tayo. Okay? Question, suggestion, clarification? Sir. None. Okay. Open cam, please, everyone. Rebellia, may hindi ka lagi nag-open ng camera. Yan. Aparato. Na aparato. Naku, nakakain na yata. Yan. Kaway sa camera. Smile. God bless you. See you. Kailan ba? Next week? Okay. Thank you so much. God bless. Thank you, sir. Thank you po. Thank you po. Thank you, sir. Thank you. Thank you. Thank you po. Thank you. Thank you.